Hi, good morning. Ayun. Woohoo! Bini-bini malapit na dalangin ko. Buhay sa aking mundo. Amazing official Megalod shower up. Good morning. Good morning. Ayan, type palista na po sa lahat ng gusto. Tawag nito. Type palista na po sa mga gustong sumali and magsabi kung anong team kayong lahat. Sabihin agad kung anong team kayo galing, ha? Type palista na po. Hi, Emandais! Yaw no. Good morning, good morning. Laro muna ako ng harang. Happy Valentine's. Wala. Happy Valentine's sa'yo, baby loves. Mwah. Happy Valentine's.
Nasaan kaya? Tulog pa kaya sila? Ako gising na kasi. Gising na kami ni Eman. Gising na kami ni Eman. Kaming nasaan, tayo pa yung tayo pa yung gising. Dapat nga tayo yung tulog, di ba? Mas nauna pa tayong nagising sa kanila. Ba't kaya ganun? Yan, Eman. Nakalista na po. Oo nga, tulog pa yata sila. Naghihilik. Nagre-ready para bukas. Ganun ba yun? Timing Lunes. Oh, may klase, may pasok. May pasok sa work. Walang magde-date. Malamig pa rin ba dyan, bebe? Lamig, no? Pa-summer na nga eh, pero malamig pa rin. Opo, host, tulog pa ata sila. Pagod yata sa work host, pero nauna tayo nagising-gising na. Gisingin na natin, host. Kaya nga ginagising ko na eh. Nasa na kaya sila? Lalo na sana yung mga bago nating member. Para maano ko sila. Ma-orient. Ma-orient sana natin sila. Tambayan ni Ronnie. Mega loud shower out. Good morning. Mag-ready ka na po ng ng bagong ninja, Baby Loves, ha? Tambayan ni Ronnie. Gawa ka na ng bagong ninja, Baby Loves, ha? Para bagong dikit tayo. Ayan. Bagong ninja, bagong ninja. Type palista na po, type palista na sa mga gustong sumali. Nakapwesto ngayon, Baby Loves. Kaya ramdam ko yung lamig pa rin.
Nakalista na tambayan ni Ronnie. Ayan, nakalista na po. Like and share muna tayo, like and share. Baka pagulong-gulong pa sa higaan sila host. Uy, Bebe Loves ha. Thank you pala Bebe Loves Eman sa iyong ginawang rap na in-upload mo po. Very amazing ang iyong talent and alam mo yung very much appreciated yung ano mo, yung effort, yung sense of humor mo doon. Napaka-awake na awake and thank you talaga sa'yo dahil solid ka sa team natin. I love you, bebe! I love you. Malamig talaga lalo na pag walang katabi. Sana all may katabi na. Wala eh. Ala tayong katabi. Talo tayo dyan. May katabi ka wala ako. May katabi ako unan. Walang buhay. Parang di yata sila maka-join. Asan kaya sila? May Sunday church kasi yung mga ibang kapatid mo. Like Joan Loresto, Gemma Apoes, Arlene Colanza, and then sino nga to? Si Annalie Mix Vlog. Meron silang mga church ngayon, church day nila ngayon. So that's why maybe hindi natin sila maano. Nakakataba naman ang puso ko. Salamat at na-appreciate mo po ang video ko. Sobra kong na-appreciate. Very tawang-tawa ako. Tawang-tawa ako sa mga lyrics mo eh. At the same time, alam mo yung nung una kong napanood yun, sabi ko yung reaction ko. Sabi kong ganon. Pero natatawa din ang continuous na Grabe yung sense of humor. Gising na gising. Thank you. Napasaya mo nga ako, bebe. Promise. Ganong actions, gestures, and solid mindset mo na para sa team natin. Ala yata sila. 14 minutes na tayo. But then, okay. Okay. Bukas na lang tayo mag-live. Okay ba yun? Bukas na lang tayo magdikitan. Kabayan ni Ronnie, kape ka na ba po ba? Nagkakape ka na po ba? Sana ma-date nyo bukas. Hi, Jay Green! Good morning, baby loves! May galad shower out. Andyan si Jay Green. Kung sino pa tong mga naka-quarantine, sila pa yung mga active. Kung sino pa yung mga naka-quarantine na. Mga team quarantine tong mga to eh. Team Pacquiao din sila. Team Pamamakyaw. Team Pacquiao. Team Namamakyaw. Ano ba yun? Ayan. Saan na? Bukas na lang ba?
Bukas na lang. Di yata nag-share yung ating team, ano. Yun. Kasi bukas na lang tayo, pahinga na lang muna tayo. Malamang nasa church lahat, karamihan sa inyo. Anyway, thank you sa pagpunta, Eman Dais and J Green Luntia. Ayun, nagre-reconnect din ako. Ewan ko, nag-aano din yung signal ko. Anyway, thank you again. Bye-bye mga baby loves. And love you. Paki-remind po yung mga naka-quarantine na baka sumali sila sa ibang ano. Yung mga task natin, doon na muna tayo mag-focus for today and mamayang hapon na lang tayo baka may mga LS na mamayang hapon. So, ang mga admins natin ang maglalapag ng mga link, okay, na pwedeng isdaan natin mamayang hapon. Sige, may beauty rest muna kayo. I love you. Happy Valentine's Day in advance sa ating lahat. Especially sa inyong dalawa. I'm sure may ka-date kayo. Bye-bye. Mwah. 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 Love you. Ingat lagi Kahit mag-date kayo kung saan man dyan, basta mag-ingat. Mag-helmet. Nako po. Bye!